Hi guys! Ngayon po ay mag-unbox ako ng aking binili sa Amazon. Bago ko po buksan, huwag pong kalimutang mag-subscribe and like at saka kalimbangin ang aking kampana para po kayo ay updated o ma-notify sa aking mga susunod pang mga kalukuhang video o di kay LS. So yan, bago po ako mag-umpisa, shoutout ko po ang aking mga members dyan, mga team Stinky at saka yung aking mga mahal na tatlong team Chismosa. So yan po, bumili po ako ng binabili po ito ng aking anak. Siyempre, sabi ko, i-unbox ko muna bago ko bigay sa kanya. So ito po ay curling iron. At saka isang, anong pangalan nito? Siyempre, mahilig siyang mag-makeup. So, bilik mata. False eyelashes. So, yan. So, ito po siya. Nanalpan yata. So, yun po na, ay nakutos ko. Ewan ko. So, ito po, tingnan niyo po. Ang false eyelashes ng aking anak. Siyempre, hihingi po ako nito. Of course, ilang piraso ba ito? I think 20 pairs. Iba't ibang pare-pareho. Pare-pareho silang itsura. O ano yun? Basta pare-pareho sila. 20 pairs. At ito ay ang Alphonse Professional Makeup from Alphonse Professional Makeup po. So, yan po. Ayan, dito ba ang ganda? Siyempre, ito, kumalog-kalog na siguro siya, kalog-kalog. So, ito po siya. Ayan, curls in check. So, ayan po. Hindi ko po alam kung paano gamitin ito. Siyempre, papakita ko po kung paano gamitin pag ginamit na po ng ating anak. So, ayan. Ayan, o, natupi-tupi. Ano yan? Basta nabako-bako na siya. How it works, okay. Yan po siya. Pati yung mata ko. So, yan po siya. Oh. Ganyan po. Curls in check. So, yan po. Sa susunod pong aking video, ay ipapakita ko kung paano po ito gamitin at kung anong tsura. Yan. So, pati ito, syempre mahilig ang akin. Hihingi ako ng 5 piraso. So, 20 pieces. 20 pairs ito sa akin ang 5. Ay, hindi ko alam ito gamitin. Ang anak ko ang marunong nito. So, yan, siya po nagpabili. So, yan muna guys, and thank you for watching and hope you like it and wait for the tutorial of this one, and I will make a video for the tutorial how to use it and how it works. I will do a rating. So yan muna guys. So yan, ito po ay bubuksan ko na kasi unboxing talaga, nakalimutan ko mag-unboxing. Tingnan natin kung anong meron sa loob. Sorry guys ha. Pambukas ko lang yung knife. Sandali lang. Tingnan natin kung anong meron dito. Ewan ko hindi sila careful sa pagkakas dito. So, oh my god. Look at this. Can I open it? So, look at this guys. It looks like this. Ang laki. Parang, tingnan niyo po ang laki. So, bubuksan ko na. Ako nang magbukas kasi gagamitin lang ng ano ko. So, ito po, may extra po siyang ganyan. Ganyan. May tusok-tusok. Labas natin para makita. Ayan po siya. O, nakita niyo yung tusok na ganyan. Tapos may butas-butas. Purple siya. Purple ha. Tapos, syempre, ito po siya, may instruction how to use it, may plug, parang yung iron, tapos,
ito yata, itutusok siguro dito. Basta itutusok siguro. Ganyan siguro. Ay, paano ba ito, anak? Ay, ganyan. Ganyan pala, o. Tingnan niyo. Dali ha. At tayo'y hindi ko alam kung paano ito ikapit. Parang may, ano ba ito kasi? Ganyan. Twist it. Twist it. Or just black. There we go. I think it's like that. Oh! Failed. Failed. So, dito, sabi, mayroon siyang hot, warm, cool, high, low, and off. Hot, ito yung parang blow. So, yan. So, yan ang itsura niya. Ito po yung cord, of course, is a electric. So, yan guys. Ang pangalan nito is Bedhead TG. Baliktad po ba? Paano ba yun? Bedhead TG. Baliktad po. Yan. Bedhead TG. So, ganyan ang likod. Parang may electric fan sa loob. So, yan. Pangkulot po siya. Pangkulot. So, ayan ang laman ng aking unboxing. So, yung pilikmeta, alam niyo naman aking false eyelashes. So, yan guys. And, thank you. So, ito po siya. Tingnan yung buhok ko. Diba? Ginawa niya yan. So, ganito lang siya. Parang ganyan lang siya. Ganyan lang. Like, paano